This is the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning. Good morning, Father. 1965. I came to this place. I'm from Indanao. I wanted to be a millionaire before I was 35 years old, and I thought maybe engineering would be the best path so that I become rich at once. Young business. Matagal pa yan eh. maka ka, milyonaryo ka kaagad. So I studied electronics engineering at the University of Santo Tomas, 1961. During my third, para okay naman yung buhay ko. Kahit laging kulang ang allowance, buhay naman ng mga estudyante. Eh. But sa end of the third year and during my fourth year, parang naranasan ko na walang, walang kahulugan na ang lahat. Kasi mamamatay ako eh. I did not want to be the richest man in the cemetery. Para kang tinatalakbungan ng mabigat na kumot na madilim, wala ka nang Depression pala ang tawag ngayon yan. O noon wala pa yan eh. Na word kaya ngayon, yung mga kabataan na may depresyon, yun, tinatarget namin yan. Meron kami ditong mga psychotherapist. Pero hindi yan pag-usapan natin. Nung hindi ko na matiis, <clears throat> yung kadiliman, tinignan ko yung mga Dominicans. Parang hindi naman ako bagay dyan. Tapos, araw-araw ako na nagsisimba noon eh si Father, si Father pa noon, si Bishop Simeon Valerio, ang galing maghumili. Tapos sinabi niya, binanggit, mayroon ito Christ the King. So 1965, pumunta ako dyan sa palasyo. Hindi ako pinansin noong vocation director kasi pang high school siya eh. So si Father Constante Floresca. Ang nakausap ko, hindi ko na maalala ma ko kung ano yung pinag-usapan namin. Basta tinanggap niya ako. Yung sinasabing naglalakad sa ulap, sa kaligayahan ko na tinanggap ako ng seminaryo para akong naglakad sa ulap ng ilang araw. So, ako dito nang sinabi na pagpunta na. So, laki ng pasasalamat ko sa Diyos. Tagal kong nagdadasal dyan sa may chapel dyan sa ilalip nitong shrine. Tagal kong nagdadasal diyan. Oras. Worried na si Father Heineman noon, yung aming prefect. Sabi niya, ba't hindi ka nagbabasketball? Sabi, mas masaya ako doon sa chapel eh. Wala ka bang nakikita na, na akala psychological case na ako, sabi ni Father Heineman. Wala ka namang naririnig na nagsasalita sa iyo at uh, wala kang nakikita na mga anghel. Sabi, wala na ba Tapos nag-novisit. Lagi akong nagpa-fasting noon. Tapos nagpa-practice pa ako ng presence of God na God is in my heart. Pagtapos minsan, nagdaan yung isang kaklase ko na ang bait naman, pero sumusulak yung dugo ko pag nakikita ako siya. So nung dumaan, Parang narinig ko rin sa gitnaan ng aking utak. Nagsabi, Ben, ako present din dyan sa kanya eh. Para akong sinampal ng malakas. Napakabulag ko pala. Yung maligaya naman ako sa Diyos. Maligaya ako pag magdasal ng matagal. Hindi ko na ginagawa ngayon yan. Dapat gaw gawin ko eh. Pero noon nagagawa ko. Pero, ang napansin ko, with all your goodwill, madali kang mabulagan, madali kang magiging parisi na kagaya sa ibanghelyo ngayon. Gagawa ka ng sarili mong mga rules and regulations. Pagkatapos, pag nasunod mo yan, akala mo, Tuwang-tuwa na sa iyo ang Panginoon. Tinatapakan mo naman yung ibang mga kapatid mo. Napakadali sa atin yan. Kaya ako, naniniwala ako sa original sini. Kasalanang ng na parang hindi maganda ang salita na namamana natin. Pero yung karupukan, yung pagkabulag, nararanasan natin. Saan ang galing yan? Ang sabi ng mga tilo dyan, so, unang panahon pa, may nangyari. Kahit hindi ka pa doon sa mansanas at saka kung ano-ano pa dyan. It is a very existential experience yung ating karupukan na kahit na ilang oras kang nagdarasal, nabubulagan ka pa rin. You create God into your image and likeness. Sa simula, we were created into God's image and likeness. Pero dahil sa ating karupukan, dahil sa ating kasalanang mana, madali nating balikta rin yan. At gumagawa tayo ng sarili nating Diyos ayon sa ating larawan sa Kanya. May accountant na Diyos. Gaya nung unang pagkilala ko sa Diyos, accountant siya. Bibilang siya. Ilang oras ka na ba nagdasal? Ilang rosaryong nasabi mo? Ilang blessing sa Eucharist? Parang gano'n. Tapos, uh, positive ka dahil ang dami mong nagawa. Hindi mo binibilang sa iyong accounting na tinatapakan mo iyong iyong mga kapatid. Kaya ganito ang bansa natin. Nakapagbigay naman siya ng kapilya para sa mahal na birhen. Pero pwede na siyang magnakaw doon sa government funds na hindi naman kanya. Ang dami nating sinasabi. I'm doing this to take care of my family. Ginagawaan na rin naman ng lahat. Nagpagawaan na naman ako ng tatlong chapel pala kay Mas Mahal na Birhen at saka kay Padre Pio. Patawarin na siguro ako ng Diyos. Ang dali nating maging bulag. Ang dali nating magiging parisi. Pagkatapos, minsan sa ating pagkabulag, hindi na natin nakikilala ang Diyos kagaya ng parisi ngayon. Nabulagan sila ng kanilang accounting procedure sa Panginoon. Nabulagan sila na mas maraming tao nang nakikinig kay Jesus. Kaya, they sought to destroy Him. Hindi na nagtatanong. Baka tama yung ang sinasabi nito. Bakit napapagaling niya yung tao na withered ang kamay? Hindi na nakapagtanong ng ganyan dahil bulag. Kaya ngayon, tagal na natin sa lockdown, anim na buwan na halos. Maaring mag-lockdown ng limang taon na hindi pa rin natin nakikita ang ating pagkabulag na farisi pa rin tayo. Kaya kailangan natin si Jesus, iligtas e, mo ako sa aking pagkabulag. Sabi nung sa gospel, Lord, that I may see. Para tumigil na akong magiging farisi. Para tumigil na ako sa pag-iisip na mahal na mahal mo ako, hindi ko naman mahal yung mga kapatid na andun ka rin naman sa kanyang puso. Walang mangyayari sa ating bansa kung lahat tayo bulag. Lahat na lang i-reason out natin na gagasta tayo ng 327 million Nanakawin pa yung mga bato doon sa Cebu ata. Gigilingin yan. O ilalagay sa Manila Bay. Hindi mo alam. Maka may mga kemikal yan. Pero, ang dali natin gumawa ng reason na para sa kalusugan ng mga taga Maynila yan, magkakita nila may white beach. Anhin mo yung white beach, hindi ka rin naman makaligo dahil ang dumi-dumi ng Manila Bay, nakakalason. Nangangati ka pag naligo ka dyan. Puno ng plastik yan. Pero ang dali nating magsabi, gumasta tayo ng 327 million para sa kalusugan ng mga taga Maynila. E eh sabi ng mga doktor, baka hindi maganda sa kalusugan yan dahil hindi natin alam kung anong bato yung giniling ninyo. Baka may toxic chemicals yan. Dalit tayong magbulag-bulagan. Dali tayong magbigay ng dahilan sa ating mga pagkukulang at kasalanan. E magdasal tayo ngayon in the midst of the lockdown na sana magiging bi biyaya. Hirap-hirap na hirap na tayo. Malaki pang kahirapan ang darating sa ka darating na araw dahil sa economic natin na, na, na bagsak dahil sa lockdown na sana sa kabilaan ng kahirapan, magiging biyaya din ang lockdown para makita natin ang ating pagkabulag. Para mahiling natin sa Panginoon na huwag tayo maging farisi, lalo na yung laging nagsisimba, lalo na yung ang tagal magdasal, ang dami-daming nobina, sila ang pinaka nakakatakot. Na baka farisi, nakagaya ko noon Tinitignan ko palagi ang sarili ko ngayon, baka parisi pa rin ako eh. Kaya naninikluhod ako ka sa Panginoon. Alisin mo ang aking pagkabulag, Jesus, banal na diwa. Yan ang dasal nating lahat ngayon sa misang ito.